Hi. Busog. Oh no. Ang kati na ano ko ba eh? Nipis ata ako. Kati. Kala ko di ko bubuksan pa. Bubuksan ko dito pala. Ang freebies niya, ano? Opo. Di mo ba yun? Ang freebies niya, opo. Pinisyon ko siya. Sabi ko, ate, bakit? Opo, ito. Ay, sabi niya, actually, di mo talaga yung freebies kaya yan. Siguro tinitinda rin daw.
Ah, hindi ko na po yun. Ah, yung tinda ko sa taas. Igirisa tayo. Hi! Ay, makita nga yung ano. The businessman. Ay, woman pala. Sino yan? Ikaw. Hindi ko na i-filing mo. Ano ba yun? Cheers! Cheers talaga. Iba trove, may na pala, may nagbakal na pala. First time ko ba ay mag-live? Tingnan mo ako kung naka-live. Wala akong ano, makeup. Rotate daw. Tingnan mo dyan sa ano. Sa cellphone mo.
YouTube? Wala ko YouTube. Yan. Tingnan mo. Cherry. Ay ano, hindi ko ata inaano. No? Araw-atot. Di magay pa may makeup. Sige ko. Oh my God. Ay, bags pa more. Kitang-kita pa lang pimples ko ah. Wala. I-try ko lang to eh. Kung magagamit. Kasi di ko katit nagagawa. Sabi ko, bakit kaya to? Oh, Yay! Nakakahiya! Nakakahiya pala. ay, ito lang makakalimutan ano. Nakakali na naman ko digdi. Save highlight. May nag-hi na sa'yo. Ay, Anyong nga sa'yo. Anyong nga sa'yo. Ano kaya pag-save nito? naririnig ang voice mo naman. Ah. Ano kaya pag-save nito? Hindi ko alam kung paano pag-save nito. Hindi, try ko lang naman to eh.